magandang gabi, Mr. Magandang gabi, Mr. Ray. Magandang gabi na kay Mr. Andrade. Ang Cameron Resort. Ito, kasakay natin. Ito yung report niya po. Dito nga pala tayo sa Lupi. Cameron Resort. Biyakin rin na highway. Ito, sa luwak-luwakan na rin. Panon ba tayo? Galing tayo ng buwa, partido pa rin. February 7, ng gabi, alas 9, siya, nagkape.
nakaraan. Kaya mas marami, mas laki sa matro. Oo. Meron. Yun. Dugtong pa. Nakakapagod, habol ng habol. Okay. Yan, pagdikit-dikit pati yan. Hindi mo makakasingit. Talagang pag tinurok mo dapat lahat. Oo. Kaya minsan, di ka magsingitin. Oo, kahit nandiyan lang. Dati ka lalo. Oo. Silahan ka pa. Oh, meron naman ito. Akala mo, tapos ka na. Yung pala, meron pa. Kasi din nangangatim ko. 6, 7. Tigit-tigit. Tapos thriller pa, no? Naobliga nga akong bumiti kahit may lubak-lubakat. Wala nang magawa. Tapos thriller pa. Oo. Sige, Ang bigat sa kanila, dikit-dikit na. Oo. Hindi sila naglalagay ng ano. Distansya ba? Ayaw nilang magpa-overtake eh. Okay? Oo, hindi Ayaw nagpatuloy. yun. So, yan o, matat mo. Tingnan mo. Kargado yan. Halata na nga. Halata nga eh. Sabi ko nga eh, hindi tayo magbigyan nun eh. Kaya hindi basta natalo dyan. So, yan. Meron mo na, so. Meron mo rin ko. Abunin na lang na dyan. Yan ang gusto niya eh. Ultra kahit para. Wala dyan may plaso. Wala naman. Ito ang mga nag-aana sa foundation ng Bicol ko. Oo. Bulan. Lahat ng Bicol ay nalahanos na dali din. Agay, Cabrasor. Northbound.
Cagayan. Dami na naman yan.
CR yan. Lagi tutod. Kung tayo gumagamit sa CR, tutod yan.